po. Kaya gawin na yan ang karaloob. Ayan at paalis na kami. Hindi na nga yan sa kato. Kailangan muna doon sa tindahan. Papunta na kami doon sa hospital. At tingnan natin kung ano yung magiging resulta na naman ngayon. At sana maging okay. At mawala yung sasabihin ko. Yung vlog natin ngayon ay tungkol na naman sa hospital. Walang katapusan na hospital. Kailan kaya ito matatapos na hospital na to? At may dala na kami dito na mga gamit. Ito, kasi kung sakali, di pa, kung sakali na ma-confine, may dala na gamit. Alright. Wala na yung ano. Ayan mga kaparin Jason, dito na kami sa sasakyan. Lock mo yung tindahan ma. Sarado na naman yung ating tindahan. 2 araw nang sarado. Dito yung bata. May dali nami. Anong oras na? Kainitan ko muna itong makina. Tanggalin mo kaya yung hose. Yung hose, tanggalin mo. Yung hose. Parang ano yung alaga dyan ni Bibi. Tanggalin mo sa thread. Mapagbalik natin, patay yung manok na yan. Kay Bibi yan. Iyakan na naman kayo niyan. Tara na. Let's go. Opener muna tayo. Hindi naman gaano mainit para makatipid tayo sa gasolina. Ayan, biyahe na kami papunta ng ospital. At baka may mga marunong dyan sa bot sa... yung papel, dala mo? Ang bot sa ganyan. Baka sakaling makakuha kami ng advice. Ayan po. Yan. Let's go. Ayan po, at dito na kami sa Bato. Dumaan muna kami dito sa Palawan. May kukunin kami na pera. Dito lang sa Bato. Di na ako na nag-video na sa biyahe kasi nagmamadala ako. Tanghali na kasi. Tulog yung bata. Kabisado ko to kapag may nararamdaman siya. Panay tulog yan. Pero pag nagising, maligalig. Yan, maya tulog. Kabisado ko na to eh. Ilang taon na rin to sa amin. Ilang taon na, 6 years na sa amin to. Sana maging okay at sana kaya lang sa gamutan. Bahala kung ano yung maging resulta, kung ano sabihin ng doktor, pero sana baka kaya lang naman sa papunta-punta lang kami kasi kung makukonfine yan si Ami, yung inaalala ko si Ami, alam ko yan pag nasa ospital. Tulad nung dinala to dito ng 2019 sa Ami, napakataba niyan. Kung nakita nyo lang, kung nagbablog na ako noon, taba niya ni Ami.
Kasi di siya na-stress. Okay yung ano namin nung negosyo talaga. Mataba siya noon. Nakilala ko siya payat kasi meteorite nga yan. Tapos nung nanganak na siya kay baby, walang gaanong gawa, yun, tumaba. Yun. Tapos nung nagbantay siya dun sa ospital, kasi pag nasa ospital yan sa amin, hindi makakain-kain. Yun. Halos isang buwan ata sila dun sa ano, dun to sa Legazpi, sa Albay, kinonfine. At pag uwi nila, payat, grabing payat niya. Hindi na simula nun, hindi na bumalik yung katawan niya na ganun. Buti nga ngayon na medyo gumaganda-ganda yung katawan niya. Pag siya na naman yung magbantay nito, baka pumayat na naman, mapasma. May problema yan. Kaya sabi ko ako sana magbantay, ayaw niya. Gusto niya siya. Siya yung inaalala ko talaga. Kahapon nga, iyak ng iyak. Iyak ng iyak siya. Sana sana madala lang ng gamot na pabalik-balik lang kami. Para di siya masyadong ma-stress. Ayan, grabe init. Ayun po mga kaparang Jason, at biyahe na kami hanggang sa amin. At nakuha na namin yung pera. Anong oras na ba? 10:39, 59. 10:39. Yan, pupunta namin dun sa hospital na pinalaboratoryhan niya kagapon. Nabubulol ako. At magdas muna kami. Let's go. Ayan, may aksidente tayong nadaanan. E-bike tsaka motor. Ayan salpok. E-bike tsaka motor. May nadaanan tayong aksidente. Ride safe tayo mga paps. Ingat mga paps. Dapat laging ride safe. Biyahe na kami, nakapaggas na ako na gasolina 1,000. Kasi kailangan lagi itong mayroong laman. Kasi pabalik-balik tayo dyan. Kung magmumotor sana, tipid sa gas, kaso sobrang init. May bata tayo na kasama. Diretso na. Kailan mo? Sana walang saktan sa kanilang dalawa. Ay mga kaparig Jason, dito na sana kami sa hospital. Ayan nandyan na sana kami. Kaso yung doktor na sa pedia ay mamaya pa na alas 5. Mamaya pang alas 5 yung punta na dyan. Kaya napagdesisyonan namin ni Ami na umuwi muna kami, tapos balik na lang mamaya na 5. Yun yung napagdesisyonan namin kasi 5 pa. Kaya uwi muna kami, balik na lang. Ayun mga kaparang Jason, at nakauwi na kami dito sa bahay. At yun, yung lakad namin ay wala yung doktor sa pedia. Ang resume niya is tomorrow. Kaya yun, ang namin is yung sa akin, hindi na ako humanap ng ibang pedia kasi yung hospital na yun
gusto ko doon lang yung pedya. Kasi pag nasa clinic, humanap kami ng pedya, tapos clinic lang, wala din silang maano na ospital. Kasi ang ano ko nito, baka ma-confine kasi. Mas gusto ko yung pedya, nandun na mismo sa ospital kung saan magpapagamot. Parang mas easy, mas convenience ba sinasabi. Tapos, yung may nakausap ako doon, nakipag-usap kasi ako sa mga staff din doon, yung pinakita ko yung result. Yun yung sinabi nila sa Nepro daw, doktor sa Nepro. Meron din sila. Ayun yung pasalamat ko, meron sila. Diyan lang sa Tanchuling, tapos ano siya, Naga, sa BMC. Diyan lang yung ano niya, Meron. hospital niya. Tapos yun, kaso Friday pa siya. Ang bukas yung pedya, 5 ng hapon onwards. Pero yung Nepro sa Friday pa Friday po. pa. Kaya bukas, Hapon tayo pupunta. pupunta kami, tapos kasi ang iniisip ko kasi parang gusto ko nga sa Friday na lang, kaso hindi Para Kasi- ma-check pa rin. Oo, ma-check bukas sa pedya, tapos sa Friday yung Nepro. Tapos yung pinakita nga namin, ano lang, alagaan na lang daw muna ng mabuti hanggang bukas. Tapos Tapos tubig. sa Friday para makita ng doktor. Daming Kasi, tubig. Yun nga din, kung i-confine daw, unang-una, walang available. Gagawa sana din sila ng paraan kung halimbawa may lalabas, wala pa daw. Tsaka yung doktor nga po, hihintayin pa bukas. Yung sabi nila, advice nila, palakasin lang muna, tubig ng tubig. Tapos sasamahan ko ng pinakuluan ng dahon ng guyabano. Para kasi lumilinaw na rin yung niya, yung ihi niya. Yan. Yun lang muna yung Check pa rin talaga. papacheck. Yun pa rin yung update natin ngayon. Time check natin. Kakauwi lang ay 2:46. Tapos bumili na rin kami ng gamot ni Ami. At ito yung papagamit muna namin dito sa bata na iinumin. Para basta hindi na tulad nung dati na yung ihi niya ay mapula. Medyo lumilinaw-linaw. So, mas maganda yung ma-check pa rin talaga kasi yun nga, bata yan, kailangan agapan talaga. Hindi yan pwedeng baliwalain natin. At yun, gusto kong pasalamatan yung anonymous na sponsor na nagbigay sa amin pang budget dito sa alaga namin na bata, anak ni Bayaw. Thank you po, maraming salamat. Bali, nagpadala siya ng, magkano pinadala? Yun yung kinuha namin dun sa Palawan. Kano? 6,000 yung pinadala niya, yung 2K para sa birthday ni Bebe na paparating sa August 15, yung birthday ni Bebe. Yung 2K para daw sa birthday ni Bebe, yung 4K para dito sa gasto sa bata. Muli, maraming salamat po sa Anonymous. Thank you po. Maraming salamat. At lahat mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless. Sana mas marami pang mga blessing ang dumating sa inyo. Mas maraming, basta, daming blessing dumating sa inyo. At sana ingat din po kayo sa work nyo at yung kalusugan. Sana ingatan nyo rin. At sana laging malakas. Ayan. Bye-bye. Love you all. To all viewers, all sponsor, self viewers, Anonymous. Yun, thank you po sa inyo lahat. Yan, bye-bye. God bless.